everyone! Hello mga pangyaw. Naman po tayo, gawa pa tayo ulit ng video ngayon. Tuturo ko po sa inyo yung months at saka days po sa salitang Cantonese. Pero hindi po ako magaling, hindi rin po ako experto. So, ang ituturo ko lang sa inyo yung mga basic words na natutunan ko dito sa pagtira ko dito sa Hong Kong. So, mag-umpisa na po tayo. January, youth. February, youth. March, some youth. April, say youth. May, youth. June, look youth. July, chat youth. August, bad youth. September, Gao Youth. October, sap youth. November, sapyat youth. December, sap youth. Yun lang po. Tapos, ituturo ko naman ngayon yung days po sa salitang Cantonese. Yun po ay singkay or laybay. Pero, parehas lang po siya ng meaning. So, mag-umpisa na po tayo. Monday, singkay yat, laybay yat. Tuesday, singkay laybay. Wednesday, singkay sam, laybay sam. Thursday, singkay se, laybay se. Friday, singkay laybay Saturday, singkay lu, laybay lu. Sunday, singkay yat, laybay yat.